Gemini, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At din natin ang energies na parating sa inyo ngayong solar eclipse in Aries. Ngayong April 8 to 9, 2024. So, depende na yan kung saan kayo nakatirang bansa. Pero dito sa Pilipinas, that will happen on April 9, 2024 at 2.20 a.m. So, sa madaling araw yan ano nga ba tong solar eclipse na ito? So, ito yung panahon na ang buwan ay pumapagit na sa araw at sa earth. So, technically, binablock ng moon yung liwanag na binibigay ng sun sa earth. Kaya may mga parte ng mundo na magiging madilim kahit na umaga. Okay? So, sa spiritual sense naman, ito ay simbolo ng major change, lalo na sa collective. Um, and a solar eclipse is a new moon. So, it is about new beginnings, mga bagong simula. Uh, ito ay unexpected, no? Biglaan. For some of you, exciting. So, talagang anything can happen. Okay? So, brace yourself. So, uh, itong reading na to, mas makakabuti kung panoorin nyo to sa inyong perspective ng inyong rising sign. So, this is for Gemini rising. Pero kung hindi nyo pa alam kung ano ang inyong rising sign, meron tayong link sa description kung paano nyo malalaman yon Pag alam nyo na yung rising sign nyo, i-check nyo kung anong sign yon dito sa ating channel kasi lahat naman naka-upload na. So, if you are Gemini rising, so this is your reading. So, for you Gemini, itong uh, solar eclipse ay mangyayari sa inyong 11th house. Of friendships, connections, community, social media, internet. Okay? So, maaring kayo ay mas magiging uh, open sa new friendships, new connections. Maaring mag-network ka. Mas lalo, you will come out of your shell. Ayan, you will be seen. Mas lalo kang makikita. Yung iba sa inyo, maaring magiging popular. Ito yung time na ano, kung ikaw ay active sa social media, you are a content creator. Ito yung tipong biglang may magva-viral na video mo na hindi mo inaasahan. <laughs> Ganun. Unexpected. Yung iba sa inyo, mga fated friendships, connections. Um, yung iba, maaring magiging interested kayo sa cryptocurrency, sa technology. Okay. Uh, meron ding healing dito. So, I feel like, ano, some of you, meron kayong reconciliation sa isang kaibigan na dati nyong naging ka-close. For some reasons, nagkaroon kayo ng fallout, no? nag-away, nagka-issue. Um, maaring, not actually, pwede reconciliation, pag-aayos, pero hindi nyo naman na kailangang maging connected pa moving forward kumbaga ayusin niyo lang yung naging issue ninyo kasi magkakaroon na ng healing diyan okay so you are yung iba naman hindi naman kailangang magkita face to face it's just about you releasing that negative vibe no negative vibes yung heavy energies ng um, pain ng anger disappointment sa isang kaibigan mo oo Uh, para makapag-move on ka na. Mm -mm. And Venus is also here. Venus is about love and your values, no? Yung mga importante sa buhay mo. So I think you will also focus on your money, your finances, taking care of your needs. I also see you na helping others. So maaring mas magiging Uh, charitable ka, no? Tutulong ka sa mas maraming tao. Um, in any way or form. So, pwedeng monetary, magde-donate ka, yung iba naman sa inyo, oras ninyo, uh, Merong meron kayong mag-volunteer kayo to, to help others na walang kapalit. Um, yung iba naman, pwedeng, meron kayong mga, let's say, ah uh, tutulungan ng mga kaibigan. Okay? Um, North Node is also here. So, meron silang conjunction rin dito sa Sun, Moon, Chiron. So, I feel like you are being led to your destiny. Um, this is fame, no? Pagiging uh, sikat, being popular, lalo na sa social media. So, it might be the time for you na mas maging seryoso sa content creation kung yan yung interest mo or being a part of a community like uh let's say sa politics you want to be a barangay captain or you know pagtulong sa iba mm, -mm. and then some of you maaarireng magkaroon ng Uh, misunderstanding with a friend during this time kasi Mercury is in retrograde right now. Buong April yan. Halos buong April kasi matatapos yung retrograde ng April 25 pero meron pa yung post shadow. <laughs> so, um, yung communication maaring uh, magkaroon ng uh, miscommunication with your friends, with within a group or community, yung tipong meron kang naipost na para sa iyo magandang intentions mo pero suddenly binash kanila nila yung mga ganon so be mindful sa mga ipopost mo sa social media sa community mo or sasabihin mo sa isa mong kaibigan na um, iwasan yung maging taklesa no para ano para uh, maiwasan yung misunderstanding kasi pwedeng maging sensitive rin yung mga tao during this uh, solar eclipse okay now let's see what else patay ng mga tarot cards for you Gemini King of Cups emotional mastery okay Page of Cups puro cups to you are mastering your emotions Oo, Gemini so kumbaga alam mo ngayon na mag-handle ng nararamdaman mo. It seems na hindi ka madaling matrigger ngayon. Para sa'yo, mas malawak yung tolerance mo, especially sa mga uh, opinion ng ibang tao towards you. You have the five of coins. Oh, I, I see someone na ano, Maaring ito yung time na parang sasalain yung iyong mga kaibigan kung sino talaga yung totoo sa'yo. Lalo na sa pera, no? Kasi pwedeng meron kang makikilalang kaibigan dahil sa issue nyo sa pera. Mm -mm. Ten of Wands. Pwedeng maraming uh, marami kang kailangang gawin at sikasuhin. Parang marami kang responsibilities na i-sustain is, is mo during this time pero kaya mo naman siyang i-handle mm -mm. yung iba sa inyo it's giving the energy of ano eh a public servant mm -mm. public official, mayor or um, someone na uh, you know, parang person in authority na nahihinga ng tulong ng iba mm -mm. let's see what else you have fehu wow fehu is about prosperity abundance and generosity so i think no uh the more na nakakatulong ka sa ibang tao uh be it in cash or kind no the more na ibi ka. ka mm -mm. kasi ano yan eh it's it's karmic no so maaring marami karing magenerate generate na income sa pamagitan ng internet, social media. Ayan. So, Perthro is about knowledge. So, maaring marami kang gustong matutunan, matuklasan ngayon. But Mercury is in retrograde right now. Maaring pabago-bago ka ng isip kung ano yung ipupurso mo, aalamin mo, pag-aaralan mo. So mas maganda na ano ka uh, sigurado ka talaga para hindi ka para hindi mo masayang yung oras mo kasi pwedeng after ng Mercury retrograde ayaw mo nang pag-aralan yun kasi nawala na yung excitement no. Oo. So it has to be something that you are passionate about. And then yung iba sa inyo mas magiging very spiritual then connected to your higher self you also have othila which is inheritance so pwedeng ito yung mga unexpected sa inyo may meron kayong unexpected na mamanahin from your ancestors uh, or anything to do with your properties maaring meron kayong mabibili na property because fehu is here so that's prosperity can be lupa bahay or anything na medyo mamahalin no na may value sa inyo. So, just make sure na kung meron kang bibilhin during this time, kasi Mercury is also in retrograde right now, yung mga papeles, i-double check mo. Um, kumbaga, ito yung pinag-isipan mo ng maraming maraming beses na sigurado ka talaga. Uh, at Basta sigurado ka, 'yun 'yung importante uh, sa mga gagawin mo during Mercury retrograde. Iwasan lang maging careless na ah, gusto ko to sige, let's go 'yun. Pero hindi ka naman sure, okay? So, that is your reading, Gemini. Thank you so much. Bye.